That girl is a real crowd, please. Small world, all the friends know me. Hi there peeps! Welcome back sa aking YouTube channel. Leticia. Joke lang. Pero hello guys, nagbabalik ako kasi na-miss ko mag-vlog at wala na kayong magagawa. Hindi kasi it's been months since nawala ako sa pag-vlogging kasi I've been busy this past few months and madami kasi akong inasikaso physically and mentally. Chay! Pero, kumusta naman kayo? Sana okay lang kayo. Okay lang ba kayo? Sana all. Ngayon, meron tayong gagawing video. This is not a makeup related video, but this is curtain bangs. I will cut my hair into curtain bangs. Taray! Alam niyo ba yung curtain bangs? So, ang curtain bangs is famous siya noong 70s, I think. Yeah. Kung hindi mo alam yon, kung hindi nyo alam yon, I will just put some pictures in here para alam. Pero alam ko familiar kayo dun since that's a trend naman kasi. So, ayun nga guys, gagawa tayo ng ganung video. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin at ako'y nakabahan sa totoo lang kasi naman, nagugupit naman ako ng mga bangs, yung mga full bangs ba yon. Pero kasi ito, curtain bangs to, so hindi ko alam. Alam mo ba ba't ko naisip tong magganto? Kasi kay Brad Mondo. Okay, Brad Mondo na naman. Sobrang loaded kasi Brad Mondo. Meron naman akong maalam-alam, pero di ko pa rin talaga sure kung kaya ko. So, kung magagawa natin, it will be okay ba or it will be fail? I don't know. So, let's find out in this video. So, without further ado, let's go to that video. So, ngayon, maglalagay lang tayo ng lotion ng Glam & Pink. This is my favorite. Guys, you should buy this one. Alam mo, paubos na nga ito eh. Sobrang bango nito. Tapos, sobrang kaka-smooth skin. Parang ang lambot-lambot ng mo pagtapos. Saka siya, hindi siya malagkit katulad ng ibang lotion na kapag naarawan ka lang, gano'n, pinagpawisan ka na, lalagkit siya. Ito hindi, kasi nagda-dry siya agad. Siya agad, natutuyo siya agad. Okay. So, let's go na sa cutting. So, ito yung mga dapat gamitin is yung spray bottle. Kung may pang spray ka, okay na yun. Ito kasi lalaganan ko ng alcohol to, pero pinalitan ko siya ng tubig. Tapos, meron akong foam dito na may pang na matulis para sukat natin na maayos yung ating bangs. Next is this scissors. Any type of scissors daw. So, wala ako ng shears ba yun? Wala ako nun. So, meron lang ako ng scissor na matalas naman siya. So, kung meron kang ponytail, mas maigi yun. So, you need ponytail din. Una natin gawin, guys, is let's sections our hair. Kung nasan yung hati mo, but usually kasi yung bangs na yung curtain bangs, is sa gitna lang talaga yung hati niya. So, gigitna natin yung hati niya. Which is yun naman talaga yung hati ko, pero gigitna natin. Yan. Yan. Nang gitna na yan, be, ah. Make sure na gitna siya. So, ayun, hindi ko siya masyadong gitna. Yan. Gitna ba siya? Parang hindi. Ayan yung gitna. Tingnan mo nga. Gitna ba yan? Yan ang gitna. Oh my God! Meron na tayong triangle na nabuo dyan.
nababasa, ay kung natutuyo, basta ini lang. Kailangan na dilig. Kailangan natin diligan yan. Ayan na, meron na tayong triangle. Sa kabila naman, yung hirap nito Akala ko madali lang kasi yung pinapanood ko parang dali-dali lang. Parang hirap nito. Why is it so hard? Okay. So, ito na yung ating triangle. Isip the triangle na mga bakla. I-emerald na lang. Haba na kami ng buko, bigla ko natapos. Ngayon, dakat na natin siya. Paano natin yung gagawin? Hindi ko rin alam. Queen. Miss Manic Queen. Nasaan niya muna yung buhok. Yan. Tapos, ginawa niya, ginupit niya dito. Nandito. Straight line po muna. Ito yung pinangkat. Oh my God, kinat ko siya, guys. Oh my God! Oh my God, babe. Shit. I'm so sorry for doing this. I'm so sorry. Tapos niyan, kinuha niya is, eto, wait lang. Yan. Alam mo to, susundan mo daw yung side ng triangle mo. Diba? Yan yung triangle mo. Igaganan mo siya ngayon. So, nung ginanan mo na siya ngayon, parang isi-snip mo siya. Isi-snip mo ito. Ayan o. O, yan, yan. Yan ang isi-snip mo. Okay? I mean, isi-scissor mo, be. Kung paano yung triangle na to, ganun din dapat yung finger mo. So, igaganan natin siya hanggang dito. Yan. Pagtas niyan, guys, gugupitin natin to. Oh my goodness! Tingnan muli kung pantay-pantay. Kung hindi siya pantay, pwede mo siyang pantay. Yan, guys. Ganyan. Oh my God. And may measure natin kung pantay ba sila. Pantay ba sila? Pantay sila. Itong sa gitna, pantay ba sila? Pantay sila. So, mahalaga dyan, pantay-pantay tayong lahat. So, meron pang mga iba't ibang parang hindi pantay. So, papantay. So, ngayon na, ano na natin siya, let's go and blow dry our hair. Ito yung blow dry, pang blow dry natin is blower. Let's blow dry.
God! Sana! Oh my God! Okay. Okay. Oh my God, anong pinagkagagawa mo sa buhay mo, baby? Kung hindi man to gumana sa inyo, wag nyo akong sisihin, ha? Joke lang. Ay, tanyo yun. Etong nakikita nyo dito ngayon is hindi siya okay, di ba? Parang hindi siya okay. So, ang gagawin natin is ititrim natin siya ng parang ganito. Just trim it lightly, like how you trim your hair. Hindi kasi yung ginawa ni Brad Mango. Trimming mo. Pero kikita nyo, tinitrim ko na lang siya. Trim as much as possible para hindi siya mukhang ewan. So, ang gagawin naman natin ngayon is medyo maglalagay tayo ng ano dito, ng parang depth. Para lang pumantay siya dito. Yep, low-key cutting my hair. Ganun din sa kabila. Oh, kahit anong mangyari guys, huwag kayo maboboring, ha? Ay, ang ganda! Oh my God! Ay, ang ganda, Mi! Oh my God! Teka lang. Ganyan siya. Pero ito na siya. Pag hindi mo siya kinulot, try natin siya kulutin, di ba? Yung kulot lang natin is parang ano lang, wavy, ganun. Try natin ng kulot. Kulot tutorial using flat iron. Ito kasi guys, this is hair straightener talaga siya. Pero ginagamit ko siya pang kulot since why not, coconut, di ba? So, hi guys! Nag-makeup lang ako, tapos inayos ko lang ng konti yung aking hair. At ito na yung ating final look. Ganda. Why are you so obsessed with me? Nagustuhan nyo ba itong look? Ito na yung sign best mag-curtain bangs ka na. Kung ayaw mo ng full bangs, pero gusto mo lang parang may kurot sa buhok mo, do this girls. Ito na, napakita ko na kasi sa inyo kung paano. So, ito na yung sign guys.
na mag-curtain bangs ka na kasi sobrang ganda niya. Thank you guys for watching. And if you like this video, comment kayo sa baba and let me know your thoughts about this video. And please like, subscribe, and share this to your friends. I will see you guys on the next video. Thank you for watching. Bye!